It's now time for Heart Matters. Share your true-to-life stories of love, wherein hope and healing comes within, on Moments of Love with John Ericsson. Dear John, call me Gabriel, and this is my first time to share my love story. John, I've been a constant server of God. When I was a young boy, madalas akong maging laman ng simbahan. Naging kasama ako ng mga pare. At nung nagbibinata na ako, ay naging sakristan ako ng simbahan sa aming bayan. Handa akong ilaan buong buhay ko para sa Panginoon, John. Because I know this is my destiny, to serve God for as long as I live. Naging masaya ako sa mga panahon na naglilingkod ako sa simbahan. Oftentimes, binibiro ako ng mga friends ko dahil sayang lang daw ang itsura ko kung ako ay magpapari. Tanging salamat lamang ang aking naisasagot sa kanila dahil pakiramdam ko na ang buhay ko ay nakalaan na para sa Panginoon. Lumipas ang mga taon at ako'y tuluyan ng pumasok sa seminaryo. At doon, John, mas itinuon ko ang oras at panahon ko para mapalawig at mapagtibay pa ang kaalaman at paniniwala ko sa Diyos. I was very happy and full of hope. I know na itinalaga ako upang maging ganap na tagasunod niya. But I admit that in some point of my life, I felt that there's something missing. It's someone whom I can be with, just like what other guys can do. But I tried to ignore it, John, thinking that it is just a test of my faith in Him and for the path I have chosen. A test that I know I can surpass. And I was right. Days go on without any trace of that thought. Dumating ang araw na kailangan naming lumabas ng seminaryo upang makasama ang aming mga magulang. And as far as I know, this is also a test for all of us kung laan nga ba kami sa aming bokasyong pinasukan. Alam ko dyan sa puso at isipan ko na ito ang gusto ko at wala na akong iba pang paglalaanan ng oras kundi ang maglingkod at ipahayag ang salita ng Diyos. John, things became different and I was left off guard. Suddenly, I felt the same old feeling that is missing in my life. I held my breath for so long, and Karen is like a fresh air to me. Karen is the youth coordinator of the church where I often stay. At first, hindi ko siya napapansin dahil sa taglay niyang kasimplihan o pagiging ordinaryo. Maraming mas nakakaangat sa kanya, John. Ngunit hindi ko namamalayan ay unti-unti niyang napupukaw ang aking atensyon, which I find disturbing. Hinayaan ko lang ang aking sarili na makilala siya, John, because I know that what I feel towards her is just an admiration, and that is only normal. Because of my status, I just allow myself to admire her, pero hanggang doon lang at hindi na lalampas pa doon. Dumating ang pagkakataon na hinihintay ko, ang araw ng Linggo, dahil iyon ang araw na makikita ko ulit si Karen. Bagamat wala namang kakaiba sa pakikitungo niya sa akin, ngunit
sa hindi ko malamang kadahilanan ay may kakaibang sigla akong nararamdaman tuwing babaling ang atensyon niya sa akin. Daig ko pa ang isang nagbibinata, John. Pakiramdam ko sa tagal ng panahon na inilagi ko sa seminaryo at paglilingkod sa Diyos ay nakalimutan kong may iba pa pala akong mundong ginagalawan. Ang mundo na kung saan ay naroon si Karen. May pagkakataon na nag-uusap kami at nagkukwentuhan sa mga kanya-kanyang buhay. And John, I admit that I am slowly drowning in her eyes and falling off my knees every time she smiles at me. I can't believe that she suddenly turned my world upside down. Days passed and we shared more stories and plans in the future. And John, believe it or not, going back in priesthood never crossed my mind. Nakontento ako sa kung anong meron kami ni Karen and realizing the true feelings I have for her made me believe that she was meant for me and we were meant to be. I then let myself to fully fall for her and to be drowned in her love, her warmth, her world, and there's nothing more I could ask for. She made me feel loved and complete. The moment I decided to tell her what I feel, suddenly all words that I kept for months came so naturally. Sinabi ko sa kanya na espesyal siya sa akin, na napapasaya niya ang puso ko at wala akong ibang hinahangad kundi ang makasama siya. John, she knew na malapit na akong maging pare, and from that point, I assured her that I'll leave everything for her. I know that God will understand me, at kung ipagpapatuloy ko ang aking nasimulan, magkakasala lamang ako sa kanya at sa sarili ko. Because I could never be the same person as before dahil ang puso ko ay may laman na at iyon ay si Karen. Nung una ay naaalangan pa siya sa akin dahil alam niyang ako'y nagpapari. Pero nang ma-realize niya na mahal din niya ako at ayaw niya na akong mawala sa buhay niya, ay natanggap din niya ako. And when the day came, finally, I decided not to return to priesthood at masaya kaming ipinagpatuloy ang aming relasyon ni Karen. After a few more years, we've decided to get married. At nakakatuwa, John, na ang best friend kong si Eric na nakasama ko sa seminaryo ang nagkasal sa aming dalawa ni Karen. And up to now, John, maayos ang naging pagsasama namin ni Karen. At may 3 na kaming anak ngayon. Pareho naming ipinagpatuloy ang paglilingkod sa Panginoon sa aming sariling paraan. At alam ko na tama pa rin ang naging desisyon ko at hindi ko ito pinagsisisihan. John, thank you for giving me your time reading my letter. And I'm hoping na kahit na ganito kasimple ang love story namin ni Karen, ay nakapagbigay ako ng inspirasyon sa mga listeners ng Moments of Love. Para sa akin, John, hindi mahirap ang magdesisyon kung alam mong ito ang totoong nagpapasaya sa'yo. Ang mas higit na mahirap para sa akin ay ang panindigan ang isang desisyon na alam kong hindi ko na magagampanan ng buong katapatan. I know that God will always understand me for the decision I have made, because God never wants to see His children suffering or unhappy. Thank you so much, John, and more power to your program. God bless you. Gabriel. I've spent half my life
looking for the reasons things must change. And half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall. All that I could see was a mystery. It made no sense at all. The will of the wind, you feel it and then it will pass you, blowing steady. It comes and it goes, and God only knows. You must keep your sails on ready, so when it begins, get on